Hello again, everybody. Good evening po, dahil 6 o'clock na po. Good evening to everybody. Welcome back to another episode of Flip Chat and Chill, where we get to talk about the ins, the outs, the ups and downs, the good, the bad, and the beautiful of freelancing. And our topic for today is, Anna. How online freelancers get paid. Know your options. Yeah. Know your options. Yan po ang naka-parenthesis, tama ba ako? Naka-parenthesis parenthesis pala, hindi ganon. Parenthesis yung know your options. Bakit ba tayo nakatutok sa know your options ngayon, Anna? Sa palagay ko, ngayong lalo na ngayong nung tong month na to, medyo mababa yung yung exchange rate. Siguro para malaman din ng ibang mga newbies kung ano pa yung ibang options nila for payment method sa clients, kasi nga yun, para ma-maximize natin yung kita natin na ma-withdraw natin ng mas malaki pa rin kahit mababa ang exchange rate. Oh, now I understand. Kasi ako mismo hindi ko alam kung bakit yan ang yan. Ibang takbo ng isip ko when we're talking about getting paid, and then now that you clarified it, okay, ayan na ang So para sa inyo, ladies and gentlemen, na naguguluhan pa kung anong mga options niyo, dahil mayroon yung mga ibang mga platforms, binibigyan kayo ng mga options, hindi niyo alam kung anong maganda, pwede yung iba magsasuggest ng ganito, ganyan, diretso sa PayPal, diretso sa Pioneer, diretso sa bank account mo, yung mga ganong klaseng options. Also, this is also a good topic for you, ladies and gentlemen, who intend to go directly to your clients. Yung kung paanong magandang payment method na comfortable para sa iyo at comfortable para sa potential client mo rin. So, ladies and gentlemen, I hope that you get interested in this topic. And ayan, paki-comment na lang din po kung meron kayong mga tanong dyan, meron kayong mga suggestion dyan, and let us also know where you are viewing this from. We got a lovely set of panel today. Let's start with Ronilo. Hi, Ronilo. Hello po. Okay, sige. Who are you and why should I be interested? Yun. Yun ang inaantay ko eh. Or wala. Parang wala ata. May audio po. Yep. Okay naman pala. Ayun. Hello po. Ayun. Full-time games na po sa hanggang ngayon. So, and counting. All right. Thank you very much for joining us today, Ronilo. And let's go to Marvin. Hello, Marvin. Hi, Ronsky. Ronsky ba? Tama, di ba? Ronsky yung pronunciation. Coach Ron ba? Ano ba? Okay, thank you. So, ano ba sasabihin ko? Again, who are you and why should I be interested? Mahiyain to si Marvin. Who am I? Yun, I'm Marvin Bore. I'm an OFW actually. I'm here in China. And I've sumali ako sa admin interns nung April. Yun. Tapos nasa group hustle challenge ako ngayon. Yan. Yun, doon ako kasali ngayon sa BA Bootcamp group hustle challenge. Yan. Interesting that you mentioned that you're in China today, Marvin, kasi iba ang communication ng China to the world, right? Sometimes there are websites that aren't allowed in China, and there are transactions that aren't allowed in China. So that's a good topic to talk about. Thank you very much for joining us. And last but not the least, Miss Kimberly. Hello. Hello. Good evening. Ayan, I'm Kimberly Campado. My friends call me Kim. And I'm here. And why am I here? And why you should be interested? Because I help women mag-earn also in this industry, sa financial services industry. Yan. So that's it. Thank you. Thank you very much for being with us today, Miss Kimberly. And to those of you, ladies and gentlemen, who do not know Miss Kim here, ka-i-interview ko lang sa kanya nung last na Just Success. At marami po siyang naibigay na tips and tricks para sa surviving as a freelancer. So yeah, thank you, Miss Kim.
And, ay, sandali. Iba. Ayun, iba ang nagalaw ko. And of course, nandito si Miss Anna na kasama ko na medyo pinkish-pinkish ang kanyang background. Pinkish-pinkish ang kanyang cheeks din. Buti naman nandito ka ulit, Miss Anna. Siyempre, andito tayo ngayon para samahan ka, di ba? Para meron ka namang kachika. Oo nga, medyo nakaka-lonely ngayon dito sa aking universe. At ayan, ang lamig-lamig dito sa bundok, kunwari kahit na pinapawisan. But yeah, ladies and gentlemen, let me ask you, ano ba ang payment method na ginagamit ninyo? Are you working on platforms like Upwork or Freelancer.com? And how do you get paid? Sa PayPal ba ang preferred ninyo? Diretso sa bank account or nagpapa-Western Union din ba kayo? Let us know on the comment section down below. But let me go straight to Mr. Ronsky. Danilo, what's your favorite payment method ba? Ang sa akin po is BPI. Kumbaga from Upwork, tapos transfer ko siya sa local account like BPI. Pwede rin naman iba, pero mas prefer ko yung BPI kasi sa BPI may mga history doon. In case kailangan mo ng mga pampasa sa mga gustuhan kang halimbawa kukuha ng sasakyan or something na pang support mo, pwede mong gawin. Sa video kasi walang ganun. Ewan ko lang sa iba. Sa BPI meron. I do like that option kasi ako rin diretso sa bangko from Upwork, diretso. Kung Upwork din lang diretso sa bangko kasi it's a lot more convenient dahil pagdadaan ka pa sa sa ibang mga platforms parang you're just going around the bush. So I do like your system, Ronsky. Pag galing lang sa Upwork. Pag sa ibang are you using other platforms, Ronnie? Bukod doon sa platforms, meron din naman iba. PayPal po yung ginagamit ko. Tapos yun, convert na lang from PayPal diretso sa GCash. Real time naman eh. Yes. Ayan, yan ang isang maalala ko in the ladies and gentlemen, in the previous years, sinasuggest namin ang GCash method kasi yan ang isang pinakamadaling paraan para makuha mo ang pera mo from PayPal. To those clients who still insist on using PayPal, pwede. Huwag kayong mag-alala dahil at least it'll be a lot easier in GCash rather than using other banks, in my opinion. Meron tayong mga post na ganyan eh. So yes, I go with Ronnie's system na pag Upwork, diretso sa bangko. Pero pag other platforms, I'd rather use GCash, PayPal or PayMaya and whatnot. Marvin, may tanong dito. Let's go straight to a question here from Catherine Joy Cardano. What are the usual challenges you experience pag sapit ng payout ng mga clients? Usual challenges. Kasi yung naman sa akin sa Upwork kasi ako na platform. So nung payout nung transfer niya nasa Upwork naman yung ko, then direct sa PayPal. Yun naman, basta okay naman yung yung nagawa mo naman yung project, tapos okay naman siya. Wala pa naman ako na challenges sa ngayon. Kasi bago pa lang din ako na freelancer, so kaka-start ko lang, couple of months. So yun lang, siguro wala pa talagang Tapos yung sa naman sa GCash kasi yung meron akong local client na nagpay sa akin sa GCash, transfer niya yung GCash to GCash. So, okay naman siya. Noong una, medyo ang problema lang parang kasi bago lang din, di ba? Bago lang ako sa ganitong So, yung GCash, medyo nahirapan lang na ma-transfer. Kasi parang isa-set up pa eh. Yun lang, yung pag-set up. Yan. Yes, sakit sa ulo ang GCash pag minsan kasi simula mo ng GCash yung pag-register mo and then verification yung mga yun, parang pag minsan sakit sa ulo. Yung iba ang experiences nila sa GCash is smooth. Yung iba parang
halos itapon mo na yung phone sa asar mo. So that's a good answer, Marvin. Dahil let's hope na walang challenge na darating sa kasi masakit sa ulo kapag merong challenge tungkol sa sa pera. What about you, Kimberly? Any challenges in transacting, yung pag-exchange ng pera? Regarding exchange ng pera, wala rin naman kasi I cater different companies. Tapos yung aking bank account naka-link na rin sa kanilang parang payroll, ganyan. So, wala namang challenges. And meron din ako mga clients na nag-GCash din. So, smooth naman for us. Oh, I like that. Nice. Well, so far okay. Anna, throughout history, ano yung mga complaints ng mga ka-flip natin? Kasi maalala ko merong mga nagpo-post sa flip about their problems with receiving money. Oo, yung iba usually yun pag nagkaka-problem sa pag first use nila ng PayPal. Yan, parang may holding period. Tapos yung iba naman like kung naka-direct client sila, ibang problema naman to na tipong nahihirapan silang maningil kasi wala sila sa platform. So, kung Upwork, di ba, mag-link ka lang ng mga payment methods na iba-iba, PayPal, Payoneer, yung local bank mo, i-link mo lang doon. And Viola, meron ka ng sahod after 14 days, di ba? Or kung fixed price yan, after 5 days. Pero yung iba, mga nahihirapang maningil kasi kailangan mo pa ng script, syempre. Yung mga kailangan mo pang, i-follow upan, di ba, nakaka-stress yung ganon, yung nagtrabaho ka na nga, tapos maniningil ka pa, tapos kailangan pa ng script na di ba tayo mga Pinoy, parang ang hirap para sa atin na na maningil, pero kung tutuusin, naman natin yun, di ba, kinita na natin, so dapat i-send na ng client yun, di ba, ora-orada. Pero yun yung mga usual. Pero ako, as per my experience, lahat na yata ng payment methods na try ko para talaga malaman kung ano yung the best. So, kung Upwork, na-link ko na dyan si PayPal, na-link ko na si Payoneer, nagamit ko na yan, and nakalink din ng BDO and BPI ko. Pero, the best ko ngayong ginagamit talaga through Upwork, pag Upwork ako, is PayPal. Tapos parang na-discover ko lang din to recently. Since yun nga, na-mention ko kanina na medyo mababa ang exchange rate ngayon. Nasa 47 lang yata. Actually, sa bank. Parang ikaw, Ron, nag-withdraw ka ba this week? 46 point something lang, di ba? Ang exchange rate. Tama? Tama ba? Opo. Nasa 46 point something. Oo, mababa siya ngayon. Pero yung na-try ko to kasi nakita ko lang din actually sa post ng isang ka-flip natin, nakalimutan ko yung name. Tuesday yung apelido niya. Makakalimutan. Na-post niya rin ko sa flip, PayPal, tapos kumuha ko ng Union Bank na na account through app lang to, tapos deliver lang din sa akin yung ATM. So napakadali lang para ngayong pandemic na mahirap mag-apply, 'di ba? Punta pa ng bangko. Pero yun, after 5 days nakuha ko yung ATM. And nung nilink ko siya sa PayPal, ni-request ko lang sa customer service or sa support na i-convert into dollar account. Kasi 'di ba usually pag pagka nilink natin ng ating bank account, pag PayPal na withdraw mo automatic, nagiging peso na siya, 'di ba? So ang kagandaan kung Union Bank mo is na request mo kay PayPal na pag transfer sa account mo USD pa rin, mas malaki exchange rate. Like last Friday nung nag-withdraw ako, nasa 47.6 yata. So ang laki pa rin ng difference compared dun sa direct bank. So parang kung iisipin mo $1 ang service fee sa $2 na PayPal, 100 pesos lang yon, pero mas malaki yung difference ng exchange rate lalo na kung malaki yung i-withdraw mo sa Upwork, 'di ba? So yun yung usual na ginagamit ko na ngayon. Tapos instant din from Upwork to PayPal. Tapos instant din Upwork PayPal to Union Bank. So medyo malaki yung nakukuha mo pa rin yung yung conversion ng dollar to peso, mas maganda. So yun naman sasuggest ko, pero previously gumagamit din ako ng PayPal to GCash, pero yun nga mababa ang exchange rate. So na-discover ko lang siya lately lang din. So baka makatulong din sa inyo, 'di ba? So could you write a post about this, Anna, para masundan
masundan yung mga steps na and explanation that you just did Oo, today. actually, meron yung YouTube, may blog yata yan si Tuesday. So pwede ko yung i-up yung post na yon para makita nila. Pero may tutorial din kung paano. Doon lang din ako nag-follow and nagtanong sa kanya. Yeah. Because I know, marami sa mga audiences natin yung medyo nagbukas ang tainga nung nasabi mong dollar to dollar. Because that is the one thing that we Filipinos wish. Sana pag matanggap natin dito dolyar din, hindi converted sa peso. May kasi tayo, gusto nating may control tayo sa sa pagpapalit ng pera. And that is actually my issue with Upwork as well. Kaya pag minsan nga if you can ask your client to send it to you through Western Union, why not? Maliit lang naman yung service fee sa kanila. At saka tama yung sinabi ni Anna, ladies and gentlemen, na sometimes you have to check the exchange rate. Hindi lang yung service fee. Dahil meron yung mga ibang mga platforms, meron yung mga ibang mga Eto, sinabi ni Catherine, what apps do you use with less hassle transaction? The problem with this, Catherine, is if we use, for example, Pioneer versus the PayPal, yung iba, mas magaan ang service fee nila, pero yun lang ang tinitignan natin. Hindi natin alam, pagdating na ng pera sa atin, ang laki pala ng bawas. So sometimes you just have to measure. Pag minsan rin sila nagba-balance out din sila. It really is your choice. Pero does any one of you here in the panel use any other apps or platforms other than PayPal? TransferWise. TransferWise. Nabanggit ang TransferWise dito. Sabi ni Marvin, TransferWise. Wise na siya ngayon. Wise na lang siya. Wise na siya ngayon. Okay. Okay, that's nice. Yung isang client ko kasi RIA ang ginagamit. And sabi ko sa kanya, kung siya rin naman na peso rin naman darating dito, i-RIA mo na lang dahil mas okay siya kaysa sa Western Union ka. Pero kapag dolyar, bakit hindi? Western Union pa rin. Wala tayong ibang choice Ayan. Let me go to Ronilo again. Ronsky, when it comes to direct client, for example, or yun nga, itong mga clients mo sa Upwork or other platforms din, pag hindi sila komportable sa like PayPal, for example, if they're not comfortable there, how will you be able to ikaw ba ang mag-a-adjust o pipilitin mo si client na dito ka na lang kasi mas safe tayo dito? Would you convince them to stay with like what you're doing right now, direct sa bangko? Kung kung halimbawa sa labas naman siya ng platforms, PayPal lang kasi madalas kong sinasuggest Kung hindi man, meron ng direct si Upwork ngayon na i-invite mo siya para gumawa ng kontrata. Para at least marami siyang options doon pag gumawa siya, pag nag-okay siya sa kontrata. So mas safe talaga yung ganun. At least, 'di ba? Iwas ang tawag ng scam or hindi ka mabayaran na hindi yung ganun. Yes. Tama. Pinaka-best yun talaga. So that addresses your question, Miss Catherine. Naisip ko na agad yung yung pagdating sa kasi ikaw mismo, Catherine, ang nagtanong sa apps, kung anong apps ang pinakamaganda. And sometimes kasi pag pupunta ka sa ibang mga platforms, meron talaga silang mga platforms din na na isa-suggest para sa iyo, yung mga preferences nila. Yung for example, PayPal is almost everywhere. So no choice pag minsan. Now, maganda yung pinoint out ni Ronnie. You need to make a contract regarding the way you get paid, how you get paid. Kung sakaling outside Upwork ka or ibang platforms or direct client, kasi pag nasa platforms ka like Upwork, well understood na yan. Alam na ni client kung saan siya dadaan. Si Upwork mismo ang magkakaltas ng pera sa credit card niya. Pero kapag direct client ka, kailangan mo ng kontrata. You have to include this in the contract that you will make or client mismo ang gagawa para sa'yo. This has to be mentioned. And what about Marvin? Marvin, since you're new, wala ka bang concerns and worries about not getting paid?
yung pag na-scam ka, is there a way that you can protect yourself from those? Pagka I think sa direct client, because yung mga nababasa ko kapag sinabi na mag-issue ng check, maybe that's a red flag. Red flag. So kasi maaaring mag-bounce siya, di ba? Halimbawa sabihin, sige, pay na lang ako ng check. I will send you a check. Tapos gagawin mo na yung trabaho. Maaaring bumalik yan, di ba? Imbis na nabayaran ka, wala ka pala makukuha. So that's a red flag. So dapat sure ka talaga na makuha mo na yung payment mo. Yun, isa na yun na inaisip ko. Kaya ang safeguard ko na lang talaga is yung mga sure na payment method, halimbawa yung PayPal, yung GCash, yung Wise, and doon lang ako mag-stick. Yun na lang yung yung talaga sasabihin ko kay client na doon na lang siya magbigay ng payment. Yun. I love that. Stick to what is familiar. Ayan, ladies and gentlemen. Pag minsan kasi meron yung mga bagong companies, and it's nice kasi marami silang marami mga enticing na offers sila. Yung parang free ito, transaction is free for the minimum of blah blah blah. Yung mga ganun na klaseng promo. The thing is they are new, kaya talagang nililigawan ka. But when it comes to security, the sense of security in itself, parang mas okay pa kapag doon sa familiar. Kung what everybody is using, like PayPal is one. Romeo De Leon asks, is it true that PayPal requires a minimum amount before it can be transferred to the linked account? Who can answer this? Sa GCash yata hanggang 500 eh. 500 muna bago mo siya matransfer. Minimum. PayPal to GCash. Pagka wala pag siya sa 500, bangko hindi mo siya Pag sa bangko wala. Wala yata. Parang Yeah, I'm matatransfer pa sorry, rin naman Romeo, siya. kasi para it has been so long, hindi na namin maalala. It has been so long. I do remember that I had quite some tough times with GCash. Pero sa pinakaunang transaction kasi yon I think it's the same with PayPal din Sa pinakaunang transaction meron pang may ganyan, may mga minimum, tapos meron pa yung parang i-quarantine ka ng parang 1 month, i-hold ata yung 21 days na holding period. Yeah, 21 days. Yung mga gano'n, it's just for the first transaction ever. Kaya kung balak ninyong gumamit ng PayPal for the very first time, gawin nyo na ngayon bago kayo bago kayo magka-problema sa sa future at baka ma-hold inaasahan niyo pa man din. So I'm so sorry, Romeo, if that didn't satisfy your question. Rosella Alfabeto, sa mga newbies po, kapag kakasimula lang sa Upwork, mga ilang araw bago dumating yung payment sa local bank. For example, first sahod pa lang kay Upwork. Ooh, good question. Again, nakalimutan ko dahil sa sobrang tagal. Nakalimutan ko. Is there anybody who can answer this? Ako, pwede kong sagutin ito. Kapag kasi simula lang, ilang araw bago dumating yung payment. Usually, dati, 3 days. Pero ngayon, same day na lang BPI and BDO. Unless merong mga, may mga holiday or merong nagkaroon ng problem yung bank at saka pag weekend yata. Pero na-experience ko pa rin na Friday night, nag-withdraw ako, pumasok pa rin ng same day lang din. Parang parang 3 hours lang ang usually 3 hours to 24 hours ang pinakamatagal na waiting time para pumasok sa local bank mo. Kung BPI man yan, Union Bank or BDO, kahit anong bank. Pero dati kasi 3 days. So yun. Pero pag PayPal, 2 hours yun. Kasi PayPal nga ginagamit ko, kaya instant talaga. Yan yung ginagamit ko. So, instant yung transfer. So, pwede rin. Yes, but Rosella's question is for the first-timers. Kahit first time. Oh? Kahit touch for the very first time. Mabilis lang, oo. Promise. Kasi yung anak ko ganun Wag lang sa weekend kasi antiwala Monday pa dumating. Ayan, may possibility na pag nag-withdraw ka ng weekend, mga Monday mo na ma-receive siya. Possible. Na-encounter Or yung holidays nila. Holidays yung holiday sa ng, US. Sa ibang bansa, sa US. Yeah. Yeah, yun ang nagde-delay usually. Yeah, I wouldn't worry so much pag I am hoping, ibalik natin itong topic na ito some other time. Pero I am hoping that a lot of you will put in mind na wag kayong umasa
sa sahod ninyong ora-oradang nandyan mismo natutulong sa iyo. Do not use your salary as your emergency fund. Ang practice namin noon, way back when, is around, kung sila Ana, 3 days, ako talagang 5 days. 5 days. Hindi, ipipikit ko ang mata ko, hindi ko aantayin, hindi ako mag-check sa ATM machine ng ng araw-araw, oras-oras, minuto, hindi. Kasi nakaka-stress lang yan. Na-experience ko kaya yan. Bago lang din ako, yung abang ako ng abang, tapos may gagawin ako para sa pera na yun, sa araw na yun. Nakaka-frustrate kaya. Yung tipong check ka ng check sa mo, tapos maghahang pa si BDO, wala na maintenance, nakaka-imbyero na. Titingin ka pa sa labas para i-check kung meron na bang sahod, tapos wala pa. So yun, mahirap talaga na asahan mo that's yun. Huge no-no sa ating mga Pinoy, because I do understand that is the common practice here. Di ba, kapag nasa corporate tayo, alam natin na petsa 15 dapat meron na. Pero pag na-delay, ang ginagawa ng marami is check sila ng check sa sa ATM machine. Kaya nga maraming nagagalit ngayon dahil yung pagbabalance inquiry pa lang may bayad na sa ATM na medyo mataas ngayon. Kaya maraming umaangal na sa check kababalance inquiry nauubos na yung laman ng ATM. Kaya dapat talaga merong app. Nila. Dapat talaga may app para mobile app. Mag-check. Mas mas you gotta use those apps. Yung apps sabi ni Catherine, nagtanong si Catherine kanina about your apps. Tignan niyo, wala atang app na yung consolidated na titignan niya lahat ng bank account mo, kasi all of those are private, right? So you just gotta use your own bank's app, or PayPal's app, or GCash app, kasi makikita mo naman doon yung pera mo. At saka yun nga, please wag niyong i-consider na emergency funds ang sahod niyo, especially kapag galing sa sa freelancing. Sa simula, dahil masasanay din kayo. Pag okay na, magiging smooth na ang transaction, no need to worry, kinabukasan nandyan na ang pera ninyo. But again, please, wag niyong i-consider na emergency fund. Rosella Alfabeto, sa mga newbies po, kapag na-answer na. Ito yung sagot natin. Okay, so ang sipag ni Catherine Joy. As a freelancer, is it advisable to send an invoice to clients para hindi namimilipit sa pagsingil sa kanila? Can that be considered best practice? Kayo mga nasa panel, Kimberly. Tanungin natin. Ayan, sige. So, yes, I do that. Nagsisend talaga ako ng reminder, pero ang aking reminder is friendly reminder. Yan, hindi naman mukhang nag-a-attack ka, ganyan. Pero yes, dahil medyo madami sila, syempre hindi mo rin marami din silang ginagawa, 'di ba? So yes, I do that. Pag sa PayPal pwede Parang nagawa ko na rin to Parang may reminder si PayPal, magsasend ka ng invoice yun nga kung kailan due yung payment na yun para magbayad. Kung direct ka kay client. Pero kasi kung Upwork, diba, hindi naman kailangan mag-send ng invoice, automatic na yun. Lalo na may contract kayong dalawa ni client. Yes, Ronnie. Ay, wala kang nakamute ka. Ay, sorry. There you go. Since Upwork naman akong ginagamit, yun din po. Meron naman sa Upwork na Pero pag direct, normally, kahit pa paano down payment na lang siguro muna. Para wala nang ganun. O kaya half lang muna, ganun. Pag direct client. Para, okay. So I'd rather put it to practice. Kasi it's kind of one of your unique traits, kumbaga. Catherine, kung masipag ka na gawin yan, it is okay. Kasi parang sa pinakasimula, wag mong antayin na sense mo na medyo na-delay si client magbayad bago ka magganyan. Dapat sa pinakaunang submission of sahod pa lang, magbigay ka na ng reminder. Para masanay yes.
sa kanila, parang pwede nila, siguro tatanungin nila na what is this? Oh, it is just a system of mine. Sabihin mo lang na gano'n. Hindi mo sasabihin na naniningil ako. Ugali ko lang ito sa mga clients ko. Kaya yung right before, parang reminder. But you have to do it every month. You have to be very consistent and you have to be gentle as well. Pwede mong gawing formal na walang, kasi kapag gagawin mong personal, parang nang aano ka na naniningil ka na Hindi yung reminder. If you make it too personal na, hello sir, let me remind you po. Huwag ganon. If kung ako I would much prefer it to just emphasize na, ito ang nangyari, ito ang ginawa ko, sabihin mo na, nagtrabaho ko sa'yo ng 1 month, this is blah blah blah, this is expected, blah blah blah. May format siya talaga. May template, yan. Yeah, this is the time that you can make it templated. At saka maraming mga automated systems naman dyan. Pwedeng gamitin mo yung mga yon pag masipag ka. Basta, ang bilin ko lang, do it from the very, very beginning. Huwag niyong antayin na Sa kalagitnaan, yung tipong talaga si client, pahirap. Pahirap kasi. It's also good. Yes. Kumbaga? Kumbaga, si Ron pala. Sana every week yung payment kasi alam mo yon pag every 2 weeks or 1 month medyo masakit pag nagkaroon ng scamming. Masaklap yun eh. Oo, dapat meron kayong arrangement. Direct. Oo. Lalo pag outside Upwork. Ito, we are talking about outside Upwork kasi sa Upwork kasi I also want the panel to talk about what escrow is. Kasi sa Upwork merong escrow, so somebody can take care of your financial transaction with your client. But outside Upwork, yan, kailangan mo talagang alagaan ang sarili mo. Kung pwede, gawin mong weekly muna. And then, pwedeng monthly kung hindi sila komportable. I strongly recommend that those conditions you have to mention in the contract. Before na magtrabaho kayo, nakalagay na yan sa kontrata. Hindi yung usap-usap lang. Para formal. And I think it will serve you well. It will serve your client well. Walang personalan. Ganun lang talaga nag-agree lang kayo ng ganun na condition. Walang personalan, singilan lang. Good questions, Catherine. Keep them up. Lovely Jane Rosendal asks, paano po kaya pag UB Direct to Upwork? What is this? Anong question? What is UB Direct? Union Bank, siguro. Direct to Upwork. Parang nga lang din. Yun same day lang din. Makukuha mo siya. Yun ba yung tanong mo, Lovely? Kung yun, same day lang siya. Same day. Makukuha. Pag-withdraw mo. Yeah, pareho ang treatment nila. Actually, yung ang medyo delayed ng konti kapag gagamit ka ng third-party app. For example, gagamit ka ng Pioneer, from Upwork, babayaran pa nila sa Pioneer, then Pioneer, then pupunta sa'yo. Yung gano'n lang medyo may chances are merong delay. Jessica Kalundan asks, Miss A, anong type of account po ang open nyo sa, kung anong type yung inopen ko sa Union Bank. Savings account lang yun, na peso. Savings account na peso account. Kaya Kaya pina-convert ko sa PayPal nung nilink ko siya na dollar dapat siya pagdating sa account ko sa Union Bank. I'm out of curiosity, ladies and gentlemen, would it be okay for you to mention, pakilagay nga sa comment section kung meron kayong US dollar account. Ako may dollar account ako. Just in case na case, kahit na hindi masyadong nagagamit, pero just in case in the future pwede na tayo makatanggap ng diretsong dollar dito. I think a lot of us have dollar accounts already para naka-ready para dyan. Pero let us know. Read it on the comment section, ladies and gentlemen. Let me ask the panel. Kasi ang topic natin ngayon is knowing your options. And we keep on mentioning Upwork and not Upwork. Pero Upwork has escrow. Any one of you can explain what escrow is? Pag walang raise your hand. Raise your hand. Otherwise, ako mismo pipili kung sino mag-explain. Sige. Ang pagkakalam ko sa escrow, parang yun na yung pinaka-security security purposes nila. So, parang hindi ko na kini-question yun para sa sarili ko kasi weekly naman binibigay nila
or even project type, nabibigay naman ng on time. Yep. May may nag-post din kasi sa natin sa group natin sa Flip yung that involves escrow dahil yung parang may kinuha na si escrow service kay client pero si client binawi niya yung contract. Kaya binabawi na niya yung pera niya. Sinisigil niya itong si Freelancer. Si Freelancer hindi siya dapat magbabayad kasi hawak ni escrow yung yung pera ni client eh. So as long as wala ka pang natanggap client from escrow, hindi ka kapag may escrow service, hindi ka dapat diretsong nagbibigay sa client mo or even kumukuha sa client mo. It has to come from the escrow service dahil yun nga ang agreement. Kimberly, do you have any insight? Yes. Go, Kimberly muna, mamaya na. Kimberly, do you have any insights about escrow service? Yung tama naman sinabi ni Ron, no? Yun nga, ang escrow is sila yung parang legal na mahawak ng payments ng Upwork. And meron sila nga, di ba, kuwari, pag natapos mo yung ganitong work, tsaka marirelease yung pera. Yeah. Tapos kapag ito naman yung project na natapos mo, marirelease ulit yung pera. So hindi yung buo, hintayin mo pa bago buong project tsaka ka mababayaran. So yun yung purpose ng escrow, yung pagkakaintindi ko, pagkakaalala ko. So mas safe. That's good. Oo. It is. Para sa akin, I've been waiting for the Philippines to embrace that kind of payment dahil ang daming mga nag-online. Even before pandemic, may mga online selling dito. Pag minsan naglolokohan talaga ang mga Pinoy. Kaya it would be nice kapag meron din tayong escrow dito. I've been roaming around bank branches asking if they have escrow service. Pati Western Union, wala. Maliban kapag lupain. Pag bibili ka ng lupa, yun lang ang may escrow service ang bangko, but otherwise, no. So I wish that there is an escrow service company that will be here in the Philippines. For sure, maraming susunggab dyan because it does secure your money. Ang kaso, nakakalito sa ibang mga freelancers. Escrow service, ang gagawin nila, middleman sila, may nag-comment yan, parang middleman to avoid the scam, right? Kukunin nila yung pera mismo diretso from the client. Wala nang si client doon, basta diretsong nakuha na sa credit card and then hahawakan nila. Kapag sinabit mo yung trabaho mo sa client mo and then the client will say, go, ayun na, i-release na ni escrow yung pera. Kapag no-go, hahawakan pa rin ni escrow yung pera. Or kapag yun nga, nagsara ang contract ninyo na hindi ka dapat bayaran, babalik sa client yung pera ng escrow. So you also have to be careful with submitting your work, right? You have to be careful with submitting your work. Yung wag mong ibigay 100%. Wag mong ibigay dahil syempre kukunin nila yon na libre. So you just have to be a bit more smart with that. Additional po sa question ni Ms. Catherine regarding upfront payment. Pwede po ba makahingi example ng wording? Mangulit ka sa Flip. Post this question on Flip and I think some people will give you some exact wording dahil kapag kami mismo mismo ang baka magkamali pa kami dahil this is instantaneous. Pwede rin siguro pagka during the interview siguro pwede mo nang ilatag kay client na may upfront ka na payment. Parang habang nag-uusap na kayo para hindi ka mahirapan din na gumawa pa ng mga tawag doon. Yun, yung mga script na yan. Diba? Pwede. When it comes to paying upfront kasi, usually ang ginagawa ko, ipapasok ko na as if it's not a big deal. Wag nyo kasing gawing big deal yung, pero sir, pay upfront po ha. Hindi, kasi if you make it a big deal like that, talagang magre-register sa utak nila na, sandali, bakit? Oo nga pala. But if you're just going to say, tapos pay upfront na lang ng ganitong porsyento and then you just pay me back after. Pag ganun ka magsalita, na very casual lang, parang mai-intimidate pa si client sa'yo na, okay, ganun pala, ganun ang contract niya. At least, yung it will give you the upper hand. Yung parang ikaw ang may control ng discussion kapag ganun kasi. So,
It really depends on your personality. Ganon ako magsalita, pero nasa sa inyo po yan kung gusto nyo ng ganon. Romeo De Leon, aside from Union Bank, what other banks can be linked to PayPal that will transfer it as USD or unconverted to peso? Ako wala akong alam. That is one of my frustrations, really. Basta yung card yata ay Visa. Basta may Visa na logo. Yung ano mo, debit card or ano, credit. Debit card yun. Dapat Visa siya para mas ano, ma-convert siya to USD. Yun. Yun. Is it really, thank you very much, Romeo. Pero is it really important to all of us na dollar ang kukunin natin? What is the, kailangan ba talaga? Does it matter that much? Para nga pag-convert into peso, mas malaki yung exchange rate. Malaki yung exchange rate na difference compared sa pagka naka-peso na, kino-convert na ni PayPal yung ano, yung pera mo, mas mababa yung exchange rate. Unlike kapag ka naka-USD, mas malaki yung exchange rate niya pag-transfer sa Union Bank mo. I suppose, pero marami sa atin kasi sorry. Meron akong additional question doon, Miss Ana. If you will check your bank account, ano po yung, paano nyo siya na-check? Dalawang may dollar account, may dollar na amount and peso? Hindi. Dinidivide ko siya. Kino-convert ko din siya. Halimbawa, peso na kasi siyang lalabas sa Union Bank ko. So, i-divide ko doon sa amount na dollar doon sa PayPal ko. Although, meron siyang meron siyang minimum na parang charge, parang 1%. Pero mas malaki pa rin yung difference. Lalo na kung mas malaki yung i-withdraw mo. Either 1% or 500 pesos, whichever is higher yata. Parang ganun. Pero yun, mas malaki talaga, promise. Kasi sa akin, yun ang ginagamit ko. Kasi yung pera ko from Upwork agency, medyo malaki. So, ang laki ng difference talaga. 1,000. Kaya, yun talaga ang preference ko. Pero do you think, mas maganda ba kung dollar to dollar na lang, open ng dollar account na lang? Ayun, pwede rin. Oo, mas maganda yun. Like si Phoenix, di ba, meron siyang dollar account. Pwede siguro, oo. Kasi lalo na kung nagpa-fluctuate, di ba? Oo. Kung ano yung mataas, kung kailan mataas yung yung exchange rate, di ba? Di doon mo siya yung withdraw, di ba? Oo. Possible, oo. Naisip ko nga din yun actually. Try ko. Ang problema sa pagdo-dollar account kasi matrabaho Parang as much as possible, every month na ipapaikot mo na mag-withdraw ka ng 100, ipapasok mo ulit yung 100. Kasi pag idle siya, depende sa contract ng bank. The bank itself will explain it to you na you shouldn't be idle for 3 months. Kung ganon, then at least before the third month ends, pagalawin mo yung pera mo. Meaning, mag-withdraw ka ng 100, tapos ibalik mo ulit yung 100. Ganun lang. Importante may nangyayari. That's the thing about dollar accounts. Parang rin naman, parang peso account din naman. Ang kaso, syempre, anong bank ang kinuha mo, Phoenix? I got PNB, I got BPI, I got Metro May Bank. mga dollar account ka doon? Lahat? In every peso account ko, meron akong counterpart na dollar account. Nakatry nga. Sige nga. Kukuha din ako sa Union Bank para masubukan ko kung anong maganda. Sige. Kasi option nga yun The one bank that I do not support is BDO. Ano, Kim? Sorry. Yung sa video po, may dollar account po. Wala namang ganong maintaining na kailangan stagnant siya. Gagalaw-galaw. Pero hindi naman kailangan na meron transaction every month. Oh, okay, that's nice. Kaya hindi ako aware. Kasi yun nga sinabi ko, the one bank that I do not support is BDO. BDO. Doon ka nagkamali. Dapat meron kang account doon. Ayoko, masulit kasi ang 1 year. Yung 1 year talaga yung dormancy ba? Dormancy, dormancy. Yes. Pero kung na-maintain mo naman siguro yung yung amount na dapat nandoon, okay lang, 'di ba? Pero kahit dormant siya basta merong laman, 'di ba? Kasi kung less than dun sa minimum, kailangan gumagalaw talaga siya. May gumagalaw siya okay, sige. Kahit sa beses. Okay. Magre-remind si bank sa'yo pag hindi gumagalaw. Magre-remind si bank.
nag-email. Ay, yung iba hindi. Yung iba hindi. yung mga ibang mga bangko ko hindi. Hindi, tamad sila. Ano mangyayari pag dormant? Ito-close na lang nila basta yung account mo kahit may laman pa. Magre-remind talaga. Kasi, magre-remind sila. ayun eh. Magkano ba ang Merong minimum? email, merong... Magre-remind sila. Magkano ang minimum? $100, Phoenix? $100 ang minimum na pag-open? Sa East-West, 200. Sa iba, umaabot ng $500. Okay, sige. Try nga natin. Kung ako, basta prepare ka na lang ng $500. If in case na mas mababa, then okay lang kasi pwede mo namang withdrawin kung sakali. Yun. Okay. Sa East-West lang ako nakakita ng mas mura eh. Kailangan directly pupunta ka doon, syempre, di ba? Tapos dollar mo. Oh yes, of course. Wala naman tayong ATM na dolyar eh. Yes, of course. Hassle. Sige. Shasha. Na at least nakakawili pero ako kasi yung tamad pumunta sa mga sa mga bangko kaya na it bothers me that I have to go to their bank just to galawin yung bank account mo. Maria Cristina Unite. Are clients mostly international or local? Oh, good question. Kayo nga sa mga audiences natin, marami ba kayong mga local na mga clients? Because I think the transaction would be different. Kayo dito sa panel, do you have any local clients whom you transact with locally? Yes. Gcash lang Alright, siya. give us some Gcash insight. payment. Nung nag-pay siya, Gcash lang. Gcash yung sa Gcash ko, as Gcash niya, doon niya tinransfer. Local Kaya siya. local bank. I like that. Gcash to Gcash. Yes, maraming mga nagtatransact ng ganyan Gcash to Gcash. Yung iba they use Paymaya but ako kasi baka Gcash ako eh. Kaya maraming mga gumagamit ng Gcash especially nowadays na pwedeng gumamit ng smart or I think even PLDT numbers can use Gcash kung kailangan niyo. Pwede, kahit hindi siya Gcash number. Oh, what is the sense of security with regards to getting paid via GCash? May escrow ba ang GCash? Wala naman. Ang advantage lang sa GCash, may investment siya, pwede ka mag-invest sa kanya Pero sa security wala akong GC. Pwede ka na mag-invest ng So how do you 50 personally pesos, diba? Oh. I didn't know that. Yeah. I didn't know that. So how do you secure yourself with GCash? Yung mga sa GCash, hindi ko pa nasubukan yung kung may two factors identification eh. Wala pa akong security no, I mean to sa say, GCash. What I'm trying to ask is how do you protect yourself from scammers, from clients na nag-i-scam sa'yo via GCash? Pag magsisend ng money. Yun lang. Kapag nag-pay siya sa GCash, dapat talagang bago ka mag-work, kailangan na agad yung nakita mo na nakatransfer na sa GCash mo, then you withdraw it immediately. Yan. Huwag ka na mag-iwan doon ng pera. Para kung sakali mga gusto niya kuhaan, ibalik, di ba? Nakuha mo na. Kasi pwede niyang i-ano yun. Contest yata. Pero yun, ako GCash agad to bank. Transfer mo kaagad from GCash to bank yung money mo para safe din. Benefits sa G-Save. Alam niyo ba pag kayo doon, 5K, meron silang insurance na binibigay. Free. Tapos pwede ka rin yung may bank na rin naka-connected din yung CIMB, nag-open din ako nun eh. So parang Singaporean bank yata yan, CIMB. So nakakuha din ako ng ATM. So maganda din siya actually. Yun. Pwede rin pagka-pay sa'yo, invest mo agad yung pera. Pagka-pay sa'yo, di ba? Pasok mo na sa investment. Pag-5K ka, ayun, pasok ka sa free insurance nila. Hindi ko alam basta may insurance sila. Meron na. G-Insure. Yun, G-Insure. Ako regarding my question about security, para sa akin ang isang magandang practice is to use 50-50. Ladies and gentlemen, you have to insist
na bayaran ka muna ng 50% before you do your work and then give you the 50% after when you present your work. Present hindi pa submit, you just present your work. Pag binayaran ka, saka mo na lang ibigay yung trinabaho mo. Kasi kapag ganito na walang escrow, just like Upwork, it really is different. It is risky. Maraming mga naloloko sa atin dahil sa ganito. Just like itong tanong ni Catherine Joy. Again, very nice, Catherine. Thank you very much for these questions. Still regarding dispute payments ng client, yung mga freelancing na platform ba ay may resolution service to help freelancer? Free ba yun? Yung service na ganyan kung available nga. As far as I know, lahat ng mga ganitong disputes free of charge. Pero para sa akin, in my opinion, the best pa rin ang Upwork dahil when it comes to these matters, dito lamang ang Upwork because they have escrow services. Any thoughts, panels? Ako, ang masasabi ko regarding dito, kapag talagang may dispute, dapat kasi, lalo na kung per hour yung contract mo kay client, dapat talaga gumamit ka ng tracker. Kasi pwedeng mag-contest si client kapag hindi naka-tracker. So, may habol ka talaga kung may tracker tapos may dispute si client. Tapos yun nga, pagka naman fixed price project na may escrow, may habol ka rin lalo. So yun, mas maganda talaga pagka per hour naka-tracker ka. Kayong tatlo? Any insights about kung ano ang safest? Safest talaga sa akin yung may escrow, yung meron siyang third party na service, online payment service siya sa San Francisco pala siya, California, so nabasa ko to. So yun talaga kasi meron siyang nakalaan talaga doon ng mga tao para sa mga disputes. So sila yung parang mediator, titingnan nila ano ba talaga yung nangyari, sino ba talaga yung totoo na sinasabi na na halimbawa hindi mo nagawa yung trabaho or nagawa mo, sa'yo mapupunta yung pera, parang gano'n, or half na lang, gano'n. May mediator talaga, hindi katulad sa outside na wala mag-aasikaso, hindi katulad sa Upwork. Yun lang. The thing about even Upwork, Catherine, lahat ng mga platforms, itong mga freelancing platforms, mostly kapag merong dispute, medyo sabihin mo ng 60-40, 60% na sila, bias sila towards the client, 40% sa'yo. So, katulad nga ng sinabi, you have to be very careful before you even start working. Dapat may nakalagay sa contract, dapat may time tracker ka. Kung wala kang time, dapat may screenshot ka rin. At least for the first week. At least for the first week with your client. Kapag medyo nag-work ka na ng first week tapos binayaran ka naman, medyo okay naman na ang feeling mo secured ka naman doon sa client, then siguro naman you can lessen your paranoia. Because we all have to be paranoid dahil pera ang pinag-uusapan dito. Yung oras natin, mahal. Kaya you just need to protect yourself. Kailangan meron kang concrete evidences of what you have said. Pag nag-chat kayo outside the platform, make sure that you have screenshots on them. Yung mga pinag-uusapan ninyo na unfiltered, dapat walang modification, walang bias. Rochelle Ranches Fernandez asks, paano po i-fill out sa Upwork yung milestone and target date kung hindi nakalagay sa job post kung ilang pages ang kailangan i-complete? For example, Anna, could you please translate this to me? I don't understand. Parang pag mag-a-apply yata sa isang job post, meron kasi dong kung kailan yung kung ilang araw gagawin, ganyan, at tapos kung magkano. Ako, pagka ganyan, kung hindi ka pa sure, kahit namang date pwede mong ilagay Kahit kasi sa interview naman yon, doon mo na lang tatanungin, tapos gagawa na lang ng contract si client kung ano yung talagang due date niya or target date niya na ipasa mo yung task para isubmit sa kanya. So, hindi naman siya nagmamatter. So, as long as makapag-apply ka and magkausap kayo during the interview, yun, doon na lang. After nun, magsasend siya ng contract para doon sa talagang target date niya para masubmit mo yun. Upon discussion lang. Pwede kasi 2 gives, 3 gives, ganun. Yung milestone na yun. Yun Yes. 3 gives, 4 gives. Pwedeng one time lang, oo. Pwedeng one time. Kasi upon discussion din mangyayari. Or yung solution.
Minsan may option naman yan I like that. per milestone, per project. Yung dalawa, pipili ka doon sa dalawa na yan. Ano gusto mo, per project o kaya per milestone. Yes. So, pinipili ko na lang lagi yung per project para wala nang magulo pa yung ilang days. True. Yeah. I don't do milestones. Milestones sa akin parang tip lang kapag pag hindi ko ginagamit yung ganyan na you na breakdown ko per like kung 1 week yung trabaho na yon, every 3 days na may milestone. Gusto ko, after a week, just pay me. Tapos kung yung milestone, parang tip mo na lang sa akin kapag pag meron kang gustong idagdag. That's how I do it. Lovely Jane Rosendal, ayun po. Bale, okay lang direct Union Bank to Upwork. Di na need PayPal, basta dollar account. Ay, The hindi. thing here, lovely, is kapag dollar account tayo Peso. dito, you will still receive it as peso. Here, ladies and gentlemen, if you have a dollar account, tapos gusto nyong tatanggapin as dollars, PayPal will convert it into peso and your bank will convert it back to dollar. That means may service fee at saka conversion rate na magfa-function sa gitna. Chances are, your $10 magiging $7 na pagdating sa'yo. Chances are yun ang mangyayari. Kaya wag kayong umasa na na pupunta sa'yo as dollar agad-agad yung kapag dollar account ang gagamitin mo. Because the bank will PayPal will convert it to peso and the bank will convert it to US dollar. So you gotta be mindful about that. Now, Anna, let's go to reminders. Yes, yun nga ang sinasabi natin. Nabasa mo ba yung message ko? Ngayon lang. Ang galing mo talaga. Ito, ang ating reminder, announcements on May 26, 6:30 p.m. ang ating Just Success interview with Cyril Garcia, a 21-year-old breadwinner earning 10 times her previous salary thanks to online freelancing. 6:30 p.m. yan sa Wednesday, May 26. And ang topic naman natin next week sa Flip Chat and Chill is, can your freelancing career survive another pandemic? Sa May 31 yan, 6 p.m. Huy, May 31, matatapos lang, may biruin mo. Ganun lang. At para sa mga gustong mag-enroll sa VA Bootcamp, punta lang kayo sa vabootcamp.ph/enroll. Lifetime access na siya. So, meron tayong skills package at ang ating bagong package na Get Hired package. Kasama dyan yung skills na package at saka yung paggawa ng cover letter. So, yan. Ang price nito ay $4,990 while yung skills package ay $3,990. Yung accelerated package naman, combination ng skills at saka ng Get Hired, $7,990. Tapos ang complete package is $19,990. And meron din tayo syempre free courses. Kung may paid course, may free courses, punta ka lang sa vabootcamp.ph/free courses. Virtual assistance, SEO for beginners, social media management, e-commerce virtual assistance, intro to next level freelancing, intro to lead generation, email marketing, better English, bookkeeping, web design, and writing. Tapos meron tayong 10-day cover letter writing challenge. 500 pesos lang ito. So, punta ka lang sa vab.ph/cover letter challenge. So yun, join ka na dito sa 10-day cover letter writing challenge. And meron din tayong individual courses. Punta ka lang sa vabootcamp.ph/shop. Meron tayong Better English for Online Success, 1,490. Getting started with blogging, 1,490. Bookkeeping and QuickBooks for beginners. Email marketing mechanics. Freelance writing for beginners. SEO, the way Google likes it. As social media for business management and marketing websites, 101 WordPress and HTML, e-commerce virtual assistants for $2,990 sa kanilang lahat. So yan, vabootcamp.ph/shop. Meron din tayong next level freelancing courses na $2,990 each. Freelancing 101, creating a refusable offer, 102, obtaining high value clients, 103, starting a freelance agency. Tapos pwede mo siyang i-bundle yung mga courses na ito into 3, mas makakamura ka at $7,990 lang ito. And avail all of this in the complete course at $19,990 and get to join a monthly coaching call with Jason Dulay. Exclusive lang to sa Rab Complete students. Yun. And meron pala at anniversary na pala natin sa June. So ito yung ating calendar of activities para sa ating 5th June 12, Saturday, may virtual meetup with flippers. Wala pang time, no?
i-update na lang namin kayo. June 19 din, Saturday, yung launch ng Flip theme song care of Mark Belosa. Yan. And June 26 din, meron tayong game night with students. Sa VAB lang ito, sa VAB students. Tapos sa June 28 to 29 naman, meron tayong Flip Online Summit event for ACOS at si Phoenix, ang ating host. Hindi siya nakaangal. Siya ang host niyan. So yan, ang 5th anniversary natin. Next month, calendar of activities. Thank you for watching. Ayan. Announcement for the interns and the students, may possibility na na meron kayong activity sa summit. Manalangin, kung ayaw ninyo, manalangin na lang kayo na hindi i-approve ni Jason, because I'm going to make a proposal and you are going to present yourselves during the summit, and this will be mandatory. Kaya manalangin kayo kung manalangin kayo na hindi i-approve ni Jason. sabay ganun. But yeah, it'll be an experience. We'll see. Now, okay, let's do the usual rounds. Let's go to Ronilo. With your experience as a freelancer, what is the advice you can give to our audiences today when it comes to payment options? Yun po. Mas maganda sa loob tayo ng platform para mas safe. Kasi sa labas, hindi natin control eh. So, yan pinaka the best. For me, which is, yun naman talaga dapat. Para di ka na naghahabol, di ka na nagpa-follow up, di ka na ganyan. Oo, tama. I definitely agree. I think all of us agree with that. We will stick to platforms, at least for the meantime lang muna. Thank you for that, Ronilo. Is there anything you'd like to add? Anything you'd like to advertise, or meron kang pa shout out, or any other thoughts that you'd like to say? Wala naman po. Actually, ako, sa mga gusto lang din mag-enroll, kung gusto niyo po ng gabay or alalay habang nasa course, PM niyo lang ako. Try ko yung tulungan. Actually, nasa course na lahat ng sagot eh. Pero kung gusto niyo ng mga or may questions and concern kayo, PM niyo lang ako. Yun. I love that. Ooh, I really love that. That's a very nice thing to say. And ladies and gentlemen, just PM Ronsky dahil magaling ito na coach. Kaya huwag kayong mag-alala. Maalaga siya, hindi siya masungit. Kaya if you think that you're struggling in your courses, especially mga students natin, go ahead and contact Mr. Ronilo. Or to those non-students, if you have some curiosities out there, sige lang, i-PM nyo lang ang mga kasama natin dito sa buong panel, and we will be glad to help you out. Thank you very much for that, Mr. Ronilo. And next is Marvin. Marvin, what about you? Thanks, Sir Ronsky. Phoenix, sorry, nalilito talaga ako kasi kanina sabi ko Sir Phoenix, tapos Ronsky, Phoenix. Sabi ko, isa lang ba sila? Yung pala. Napansin ko, tinawag mo akong Ronsky kanina. But it's okay. Balito ko, akala ko Phoenix. Kasi alam ko Sir Phoenix kayo. Yan. Sorry. Kaya Phoenix, Ronsky ako na Ronsky. Okay, forgiven ka na. Yun lang. Ayun, mapapayo ko lang. Halimbawa, outside naman tayo kanina, di ba, sinabi ni Ronsky, kung inside ka sa platform, sa Upwork. Pag outside naman tayo, katulad sabi ni Miss Ana, ayun nga, kailangan upfront agad, meron ka agad sa contract mo na kung makuha mo agad yung payment, better. Talagang wala ka nang isipin na scam or ano. Kung hindi naman, at least kalahati, kuha mo na agad upfront. Yun, tapos nasa contract na kukunin mo yung another half, matapos mo yung project or in the middle. Yun, ganun para secure talaga yung ano mo. Yung freelancing mo, yung payment mo outside ng platforms. Yun, katulad ng ginawa ko sa client ko sa yung ayun sa GCash na local. Kasi 'di ba, kailangan ko agad makuha mo na yung pera bago ko gawin yung chatbot niya. Yun, bago gumawa ng chatbot niya, sabi ko bayaran mo muna ako. After ko makuha yung payment sa GCash, before ko ginawa yung chatbot niya, binigay sa kanya yung trabaho. Ganun. I love that.
Very nice. Very nice advice, Marvin. Ayan, it's nice because yun nga, ang advice niya is for the locals din naman. Yan, para sa inyo mga interested na mag-freelance focusing on the local clients, the Filipino clients. That is good advice. Marvin, meron ka bang advertisement or meron ka pa shoutout and any final words that you would like to say? Ayun. Yun nga, sana mag-subscribe lang kayo sa chatbot ko kasi hinahabol ko siya para makapag-partner ako sa sa isang platform sa ManyChat para maging partner agency. So kailangan ko pa ng more subscribers sa sa www.m.me/marvinbore21. Yan. Yan na. Thank you, Miss Carmi. Naka-flash na. Naka-flash na. Galing ni Carmi. May porsyento si Carmi yata dito. Okay. Meron kang pa shoutout? Salamat. Shoutout daw. Shoutout, siyempre shoutout sa misis ko. Sabi ko manood siya, kaya lang ayoko kung makaka-access siya. Sabi ko, yung friends ko, sabi ko manood sila. Yun lang. Yeah, and thank you very much for being with us, Marvin. You know what? I actually enjoyed your company. Sana naman, Kahit nagkamali ma-invite ka ulit. Kung sorry talaga sa umpisa, sabi ko, parang awkward. No, it's okay. I just let it pass. It's okay. I let it pass. Okay lang naman. I am hoping that kayong tatlo, Kimberly, Ronila, and Marvin, I am hoping that you will be able to join us again some other time, and I am looking forward to hearing your insights on other topics as well. Thank you, Marvin. And finally, Miss Kimberly. Yes, thank you so much. And so, nasabi na nila lahat yung mga tips, but additional lang, 3 things na siguro may iwan ko or ma-share ko din is just make sure na kayo and yung client win-win situation, hindi lang yung advantage na sa'yo, sa client, hindi. So, win-win dapat. That's important. And second is be transparent. So, una pa lang ilatag mo na kung ano yung gusto mo. And third is, just in case, kailangan mo na siyang remind for the payment, be professional lang. So, hindi ka lang magmukhang naniningil talaga ng utang. Ganyan. Be professional lang. Yan lang. Thank you so much. And of course, diretso ko na po. Go. Page. So, Financially Smart Mama. Shout out sa community ng Financially Smart Mama. And for those na gusto rin malaman kung ano yung mga ginagawa namin, how we support women sa mga freelancers, you can also visit our page. Yun lang po. Thank you. Yan. Thank you very much. Thank you very much, Miss Kim. Buti naman nandito ka ulit. I love that you are here, and I really hope that meron tayong repeat kasi I love your insights. And Ronildo as well. Nabitin nga lang ako. Ayaw lang ako pag-overtimein ni Ana. Kaya we have to cut it now. I know, ladies and gentlemen. Yes, go ahead, Marvin. Pwede pong bumawi pala. Yung shoutout nga pala kasi yung BA admin, yung mga ko pala sa BA admin noong April, sila Pops, si Pops, si Aldrin, shoutout siya kay Mylene at siya kay nakalimutan ko. Sino to? Si Mylene at si Miss Ann. Si Miss Ann. Yun. Apat gina Alam na si Ron. Ayaw niya na mag-OT. Sige. Hindi, kanina pa nagpapaltos yung internet niya eh. Kita niyo kanina medyo choppy na siya. Tsaka pixelated. But Ronnie, I want you to come back some. Yeah, pag next na FCC dapat nandito ka ulit. Ayun, bumalik siya. Andun siya. Ayan siya. Wala sa picture taking. Yes. Kala namin nagtatampo ka eh. But anyway. Ayan, panel, anything else? May isisingit kayo before we close this? Go. 5, 4, 3, 2, 1. Okay, bye. Okay, and para sa ating mga viewers, kung ano man yung mapili yung payment method, ang importante mabayaran kayo, di ba? So, kung saan kayo
kung saan ang preference nyo, yung sa akin, suggestion lang, pero kung ano talaga yung preference nyo, doon kayo. Kung alam nyo mas mapapadali kayo, kung BDO, kung BPI, kung PayPal, kung Payoneer, ayun. Basta ang importante, nabayaran kayo at hindi kayo na-scam. So, yun yung laging pakakatandaan. Laging, kung Upwork, dapat may contract para mabayaran. Kasi kung wala, at gumawa ka ng gumawa dyan, walang mangyayari. Tapos kung direct direct clients, dapat may upfront payment na mapag-usapan kung gusto niya talaga makasigurado. Kung hindi naman, pwede rin naman gumawa ng draft din na contract, pero yun, wala ka nga lang habol kung hindi rin magbabayad. Pero mafe-feel na naman yan kung scam yung client. So, kung na-feel niya na medyo hindi magbabayad, 'di ba? Umalis ka na kagad at magpaalam para hindi ka ma-scam. Pero 'yon, kung anong payment method kung saan ang preference niyo. 'Yun lang. Suggestion lang 'yun sa amin and tips. At kung newbie ka at gusto mong matuto pa ng iba't ibang ways para magka-client, nood ka lang every Monday ng ating clip. So, that's all, folks. 'Yun lang. I love that. Yeah, thank you very much, Miss Anna. May final shout out ako kay Miss Catherine Joy Cardano. You are... Yeah, I love your line of questions. You know what? If it doesn't bother you much, wouldn't it be nice kapag pag tignan mo yung mga tanong mo, put it into writing and post it on our group Flip. And I'm sure meron yung mga iba na they also have the same sentiments with you. May mga nagtatanong din yung mga katulad ng mga tinanong mo specifically. At meron ka pang pahabol na question dyan na hindi ko na-address kasi wala na tayong oras. But I think if you will post it on our group, lahat kayo, ladies and gentlemen, if you have any question regarding our topic for today, just post it on our group and everybody will pitch in kung ano ang opinion niya. But very, very nice, Catherine Joy. Thank you very much for joining us and giving us those questions. Ayan, ladies and gentlemen, when it comes to knowing your options, there are plenty out there, but if you want to keep your life as simple as possible, dahil marami pa tayong ibang mga dapat na pag-isipan dyan, stick to what is familiar. Stick to Upwork dahil meron siyang escrow, wala kang problema dyan. But if you cannot enter escrow, you gotta learn how to write a contract. You gotta know how to save yourself from getting not paid. So you have to be able to protect yourself. And one way to do that is to ask around. Come to our group to Flip and they will give you tips and advices regarding that matter. And umalis na si wala na siyang time talaga. Thank you very much everybody for joining us and we hope to see you again next time. Bye-bye. Thank you. Bye. Bye-bye.